Hey, what's up? This is Tech Review. So today mag-unbox tayo ng Realme Buds Air 2 Neo at ito yung bagong release nila ngayon. So original price ito guys, 2,500 at magsisale ito ngayon ng 1,990. Ngayong 16 to 18. Okay, so dito na tayo sa box natin at dito nga makikita natin merong Realme sa box natin. And then sa likod guys, makikita natin dito merong quick specs dito, yung Realme Buds Air 2 Neo. Tulad nga nitong ANC, 28 hours total playback, and super low latency. So tara guys, i-unbox na natin itong Realme Buds Air 2 Neo para makita na natin yung itsura ng ating earbuds. So tara, i-unbox na natin. Then ito guys, yung makikita natin sa unang pagbukas ng ating box. Meron nga tayo ditong earbuds and then yung case ng ating Realme Buds. Then dito sa loob ng box, ito yung makikita natin yung Realme Buds Air 2 Neo kung paano gagamitin yung ating earbuds. And then syempre yung ating quick start guide ng ating earbuds. So ayan guys, kung halimbawa din nyo malaman kung paano gagamitin itong earbuds, ayan, so tingnan nyo lang yung ating quick start guide. And then syempre yung ating warranty card. Okay guys, so dito na tayo sa ating earbuds at dun sa ating case. Then dito naman sa case, tanggalan lang natin yung ating plastic para makita natin yung mismong itsura ng ating charging case. So ito, natanggal ko na sa plastic. Ayan, so kung mapapansin nyo, merong Realme dun sa ibabaw. At mukha siyang itlog, di joke lang. At yun, so dito guys, yung meron tayo ditong isang LED. So ayan guys, hindi siya yung maraming LED. Kung halimbawa, apat ganyan. At dito sa likod, makikita natin, Type-C na siya compared dun sa dati na micro USB pa, yung Realme Buds Q. Ayan. At syempre, plastic pa rin naman yung ating case. At siguradong solid to, so hindi agad to ganong masisira. Then syempre guys, ito yung ating earbuds ng Realme Air 2 Neo. Ayan. So mamaya guys, ito try natin kung paano magagamit yung mga features nito. At pati dun sa low latency and sa game mode. At yun yung itatry natin dito guys mamaya. At syempre dun sa music, sa bass, kung quality ba yung sounds nito. Ayan. At ito nga pala guys, kapag nilagay mo dun sa case yung ating earbuds, so maliit lang siya at okay itong dalahin. Sobrang gaan lang niya guys at madali siyang buksan, kahit isang kamay kayang buksan compared dun sa ibang mga na-unbox ko na pagkahirap buksan kaya dalawang kamay. At yun, so meron lang nalimutan guys dun sa ating earbuds at meron siyang libreng air tip dun sa ating box. So kung halimbawa na hindi kasya dun sa tenga mo, pwede mo siyang palitan ng ear tip o kaya naman hindi ganun kapit. So ayan guys, maraming pamimilian. Then sa specs naman ito guys, mga features ng ating earbuds. Pero bago yan, dun tayo sa ating Realme link. At yan, connected na naman yung ating earbuds dito sa ating Realme link. So kung mapapansin nyo, connected na naman siya, parehas 100%. Ayan. At yun, so dito sa noise control natin, so pwede nyo siyang baguhin. Halimbawa sa noise cancellation sa normal and sa transparency. So kayo na bahala dyan guys kung alin yung gusto nyo ditong i-set up sa ating noise control. And then syempre guys, dun sa ating switch mode or mode switching. So ayan lang, pagka ni-click nyo to, yung lalabas. Ayan. And then sa game mode naman natin guys, pag check nyo siya, ayan, magto-turn on na siya ng game mode. Syempre, di ba? At syempre dun sa sound effect natin, makikita natin dito merong bass boost plus and sa dynamic and yung ating bright. So kayong bahala dyan guys, pero ako doon ako sa bass boost. Then syempre yung volume enhancer. Kung halimbawa nahihinaan kayo, so i-check nyo lang para
lalo kayong mabigay. Hindi, joke lang. At yun, so kung halimbawa guys, nahihinaan kayo sa volume nyo, i-check nyo lang yung volume enhancer at yun, merong konting kalakasan na yung inyong earphone. At kung halimbawa naman guys, nahihirapan kayo magsagot ng calls, i-turn on nyo na lang yung auto answer dito sa ating Realme link. At yun, magsasagot na siya guys kapag naka-turn on yung ating auto answer. Then syempre guys, dito sa ating function ng Realme link, so pwede nyo siyang baguhin kung halimbawa na double tap, yun yung lalabas. At sa triple tap, yun din lalabas. At touch and hold, yun din sa playback. At ganoon din dun sa ating right na action. So, kung halimbawa naman guys na hindi nyo gusto yung ganitong setup, pwede nyo baguhin. Ayan, ito yung lalabas dun sa ating earbuds action. Kung halimbawa gusto mong previous back, ayan, so ayan kayo na bahala guys kung ano yung gusto nyong setup dito. And then sa left and right earphone naman, yung ating switch noise cancellation. At yun nga, ito yung ating Realme link. So mas maganda guys kung meron kayong Realme link sa inyong phone at mag-download kayo ng Realme link para maserap nyo yung inyong earphone ng Realme Buds Air 2 Neo para makuha nyo yung gusto nyong vibes sa inyong earphone. Then, syempre guys, itatry ko rin yung latency ng ating earphone kasi sinabi dito na 88 ms. So, low latency siya guys. At connected na naman yung ating earphone dito sa ating phone. At ang gamit ko ay Realme Narzo 20. So, ipi-play ko lang to para makita nyo guys. So, dito na-play na siya. At hindi lang siya ganun pansin pero sa ping niya, umaabot siya ng from 0 to 100 ms. So, dito kasi hindi nakikita eh. Pero pag pinapakinggan ko kasi to guys, ayan. So, ang tunog nito nasa parte dito, ayan. Sa 0 to 100. Then, syempre, nagtry na rin ako ng music dito sa ating earphone. Hindi kasi ganun karinig kapag naka-record. And yung bass nito, quality. At sobrang lakas ng bass. And good na good pa din sa music kahit naka-high volume. And meron din siyang treble. Then, syempre, nag-game test na rin tayo dito sa ating phone. At ang gamit ko, Realme 7. So, connected na naman itong ating earphone. At yun, ito yung gunshot niya guys. Pakinggan nyo kung gaano ka-synchronize yung tunog ng ating gunshot dun sa ating earphone. So, yun nga lang guys, pagdating sa ating build and quality ng earphone natin, ng Realme Buds Air 2 Neo, masasabi kong matibay ito and solid plastic. At syempre, meron nga itong IPX5. And guys, pagdating sa sounds ng earphone, masasabi kong good siya lahat. Sa treble, sa bass, lalo na sa bass. Mas gusto ko to, kinig na kinig yung bass. At yun, lalo na kung halimbawa naka-max yung inyong volume. Ramdam na ramdam nyo guys yung bass ng earphone ng Realme. Then, hindi rin labsak or tunog lata yung sounds nito. So, clear na clear guys. At syempre, mas maganda kung magda-download kayo ng mga music na 256 kbps pataas. At sigurado mas maganda yung sound quality ng music ng inyong papakinggan. At syempre, yung nagustuhan ko dito, meron nga itong gaming mode. At kung halimbawa na mag-game kayo, so i-on nyo lang yung gaming mode nito. At syempre guys, kung halimbawa na gusto nyo gamitin yung inyong earphone, then makipag-usap kayo, i-on nyo lang yung transparency mode. At pang last, yung price nito guys ay sa original price 2,500 or 2,490. Ayan. So, ngayon sale sila ngayon from 16 to 18 na 1,990. So, ayan nga lang guys, this is after review. For more upcoming phone and unboxing, please like, share and subscribe, and click the bell button para lagi kayong updated. Peace! Pasensya na, medyo masama pa ang pakiramdam. Bye!